Jai! Halika muna. May larong tayo. Try na ito, ginawa to sa mga, sa mga nagbibidyo eh. Try natin. Ako muna kung tatagas pa talaga ng, lakpan ko lang ng papel to eh. Ginaganyan nila to eh. Gayahin natin kung di pa talaga mabuhos ang tubig. Ginaganyan lang nila to eh. Loob ng 5 seconds. Ganyan na to. Tapos? O, di ba? 5, 4, 3, 2, 1. O, di ba? Di nabuhos ang tubig? Oo. Ganyan lang yan. Ikaw naman. Sa loob ng 5 seconds. Dali, dito. Basa, mani. Basta. Wag mong, basta ganun mo lang siya. Sige, dito. Dito para makita. Okay, sa loob ng 5 seconds, diretso. Diretso mo ganyan. O, di ba? Dito. O, ibilang tayo 5 seconds. 5, 4, 3, 2. Di ba talaga matatagan to? Maligo ka na lang. Ito ba? Ito ba?